Mag-unboxing po tayo ng box niya. Ano kaya ang laman ng box? Charot. Bag po niya dito sa Japan. Hello! Magkakapares, magkakaiba na po. Pinili niyang color is, tingnan natin. Black. In-order po namin yan sa Amazon. Sino aming prinsesa? Ito ang aming prinsesa. Siya po ang aming princess. Pangalan po ay Sakura-chan. Sakura-chan. Po. Mami, paano po siya? Tawag ko sa bag na to sa lipat is Grand Bessel. Wala kasi sa bag. Bag dito is 6 years nila ginagamit hanggang mag-grade 6 sila. Ano, bali si Clarence, grade 1 na siya. Pero 1 month lang po siya. 1 month lang. Pagdating na April, grade 2 na siya. Yung grand set. Ito yung open niya sa baba. Maganda siya. Kapag ko Mami, blue po.
pangalan, schedule. Ito yung pangalan niya. Kanyang Ransel bag. Kakabit na natin yung Kapag uulan. Ganito nga alam mo masyadong malaki ba? Wait lang. Okay na yan. No, baby. Iyak na po yung prinsesa namin. Bigay mo na sa kanya yun. Bigay mo na sa kanya. Ay, ito ba yun? Dahil sa mga Wow! Ito, lagayan ng ano yun, para tandaan ng mga. Pwede ka maglagay ng keychain. Ang ganda na ang kanyang ransel. Mahal eh. Pwede na. Kaya ang ganda. Thank you ka kay Daddy. Thank you so much, Daddy. I love you. We love you, Daddy. Yan. Okay, dito na po magtatapos ang kaaming video. Salamat po sa panonood. Thank you ka. Thank you. Don't forget to subscribe. Bye. Yan. Click the bell. Click the bell button. Thank you po.